So, yun mga master, syempre ang pinaka-aantay, atin na siyang start, no? Ang ating sporty ZX6R 40th edition. Ayan. So, okay, check muna. Ayan. Yun. Nalit. May scoop pala siya, no? May scoop. Yes, sir. Kung baka mag-comment, ay wala ka. Painitin muna natin. Sige, sir. Yan. Play na. Naka-play na to. Ikakat mo na lang. Ano siya eh, yung gano'n sa 6R. So, Ah. high RPM talaga, mga ZX. So, kailangan may laman na. Yan. doon siya lalabas, no? Ganun pala mga master. Kailangan, kasi kanina napansin ko, pag ganyan lang, oh, parang delayed. So, kailangan pala talaga, yun, medyo RPM na siya. bubiluhan mo. Yeah. Galing, galing. ZX6R 40th edition mga master. Yan. Suabeng suabe.